makarating din. Tubigil kami dito, kami muna magpapatukan ng isda sa floating ni Uncle, ano? Huli lang daw niya yan. Ito yung bahay ni Uncle dati. Andito na po tayo ngayon sa bulkan. Mamaya akit po tayo doon sa taas. Ganon daan. Binabar lang yung bangka. Dito po tayo magtatayo ng ng basketbulan. Takbo! Napasubo dito ah. Malma. Konti na lang. Akal, pagod ka na? Ha? Hindi na papagod. Okay, pagod na. Akal, ilang minuto tayo nag-ahon? Kulang-kulang oras na, no? Kunti na lang. Kitang-kita ko naman ang busog pa ako, sariwa-sariwa. Bata. Isang oras po kayo nag-ahon. Higit isang oras bago narating ang taas. Pero sulit naman sa ganda. Dito pag sumabog, patay kami lahat. Pupunta kami sa isang bulkan na kasi dati isa lang to. Eh naging 3 daw. Kaya titignan namin yung isa. Ay yung dalawa. Tatry namin kung maaahon pa namin. Sobrang trek ang aming dinadaanan. Oh! Ayun oh! Mauna kang bako! Sumusulak po yung bulkan oh. Yung 2 bulkan daw na sumabog. Ayun o yung maputi. Tara. Pupuntahan po natin yung nausok na yun kung makakita yung may usok ko. Ayun. Try po nating lapitan. Nakakatakot din po. Malambot po ng tao. Pero marami po ng tao. Sobrang lambot po ng lupa.
bulkan na nausok. Ayan o. Kita nyo naman. Nausok pa rin hanggang ngayon. Baba na kami. Anong oras na? So dito po sa anong na to, hindi siya masyadong naapektuhan. Ito, ang ganda pa. Tapos yung mga bahay, okay pa siya. Balinghoy. Kuya, marami na? Ah, tabunan na.